Tayo ay gagawa ngayon ng homemade nachos. Ito ang mga ingredients: ground beef, salt, pepper to taste, Mr. Chips nachos, or kung walang Mr. Chip nachos, any kind of nachos flavor. Mas maganda sana cheese. Tapos kailangan natin ng cheese. Tapos isang Cheese Whiz na original. Tapos mayonnaise. And then cabbage, cucumber, white onion, and tomato. So bale, i-slice muna natin yung cabbage, tomato, onion, and cucumber. Tapos ito, gigisahin natin yung ground beef. So simulan na natin. Di na kailangan ng oil, hayaan nyo lang siyang mag-isa. Tapos lalagyan natin mamaya ng pepper and salt. Haluin ang ground beef hanggang sa ito ay maluto, mga 5 to 10 minutes. Pag tuyo na yung ground beef, ilagay na yung salt and pepper.
Umusan si Sheila ma. Oops. Tapos na ang aming homemade nachos. Pwede na siyang i-serve.